Mia, ang lakas ng hangin. Habang naglilinis ako sa bahay, sa amo ko sa fourth floor, umuugong talagang lakas ng hangin. Tingnan nyo, laki ng puno na itinumba dito sa park na kung saan palagi ako dumadaan. Yan o. Mama Mia. Guarda. Sabi ko na nga sabi ko sa amo ko, sigurado lang may mga putol-putol na sanga, marami sa parko. Ito hindi lang sanga laking puno haba mula doon hanggang dito. Yun na iniisip ko kanina, sabi ko kung hindi titigil yung lakas ng hangin, kasi dito nga ako dadaan, sabi ko natatakot ata akong dumaan. Buong puno itinumba ng hangin. Yan o. Yan, yung isa nakahilig na din kasi nadala noong Kibarba. And dami pa to, yung sa isang parko pa din dadaanan ko. Let me see kung anong mangyayari doon, kung anong nangyari. Nadaanan to ng malakas na hangin. Umuugong naman talaga kanina Yan lang din kasi sa kabila ng ito yung trabaho. Okay guys, nagmamadali na ako. Updated lang.